Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simplicio. Taong 1964, Tupi, South Cotabato. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang albularyo itong si Simplicio. Hindi siya ang uri ng albularyong pinamanahan ng karunungan ng kanyang maestro, bagkus ay nag-ugat lamang ito sa mga panaginip na inakala niyang totoo. Ayon kay Simplicio, noong hindi pa siya nakakasilay ng mga pangitain, ukol sa gabay niyang Garuda, isa siyang ordinaryong magsasaka. Nabago lamang ang lahat nang tinawag siya ng nilalang na yon para manilbihan. Noong una, marami pang hindi naniniwala sa kanya sa kadahilanang inakala ng mga ito na siya ay nasisiraan ng ulo. Subalit biglang nagbago ang pakikitungo sa kanya ng kanyang mga kababaryo nang siya na mismo ang nagpatunay na hindi siya isang bulaang albularyo. Magmula noong nagpamalas itong si Simplicio ng mga bagay na kagila-gilalas para sa mata ng mga ordinaryong tao, hindi naglaon, itinuring na siya nitong mananambal at isang antingero. Sa kanyang paglalakbay sa larangang yon, hindi niya maipagkakaila ang dami ng kapwa niya antingerong naiinggit sa kanya. Lahat kasi ng mga ito, merong palihim na galit dahil sa kanyang pamamaraan sa pagkamit ng karunungan. Habang ang mga ito kasi ay nagpapagod sa kanilang mga pagsasanay at pagdarasal, itong si Simplicio naman walang ibang ginagawa kundi ang humingi ng karagdagang karunungan sa kanyang gabay. Hindi man sa pagmamayabang pero kapag kinausap niya ng taimtimang Garuda, bigla na lamang papasok sa isipan niya ang tungkol sa mga bagay na nais niyang makuha. Sa pamamagitan ng paghingi lamang, nagagawa niyang malampasan ng karamihan. Para mapanatili namang handa ang kanyang katawan sa kahit na anong laban, araw-araw siyang nag-eehersisyo sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Naging kampante din siya sa lugar nila sa pag-aakalang purong mga kaliwa lamang ang makakalaban niya. Subalit, sa paglipas pa ng mga buwan, lingid sa kaalaman ni Simplicio, meron na palang ginagawang plano ang mga katulad niyang antingero at albularyo. Hindi kasi matanggap ng mga ito ang biglaan niyang pagpasok sa larangang yon, lalo pat nagsimula siya bilang isang ordinaryong tao na wala namang maestro. Marahil ay napagtanto ng mga ito na itong si Simplicio ginagamit lamang ang titulo ng isang albularyo upang mapagtakpan ang kanyang totoong pagkatao. Sa pagtungtong ng unang araw ng Hunyo, habang abala siya sa panggagamot, dumating ang 3 albularyong kilalang batikan sa kanilang lugar. Armado ang mga ito ng mga agimat sa katawan na parabang sasabak yon sa digmaan. Nang masipat naman ni Simplicio ang pagdating ng mga ito, nakangiti naman niya yung sinalubong habang nagwiwika rito ng, "Magandang araw sa inyo mga kaibigan! Anong magandang hangin na nagdala sa inyo dito sa mamunting tahanan ko?" Nang marinig naman yon ng 3 matanda, mahinahong nakatitig lang naman ang mga ito sa kanya. Pagpasok nila sa bahay ni Simplicio, dali-dali naman niya yung pinaupo habang hinihintay ang mga bagay na sasabihin ng 3. Makalipas lamang ang ilang minuto, seryoso namang sumagot sa kanya ang isa sa mga matatanda ng, "Simplicio, alam mo naman siguro ang tungkol sa samahan ng mga albularyo dito sa ating lugar. Inaanyayahan ka naming makiisa sa amin. Subalit para matanggap ka ng karamihan, kinakailangan mong patunayan na ikaw ay purong kanan. Palagi mong binabanggit sa amin ang tungkol sa gabay mong Garuda. Maaari bang malaman kung sino siya at kung saan mo siya nakilala? Alam mo kasi, Simplicio, ang mga gabay ng tao
Purong anghel yan at kailan may hindi yan magiging isang engkanto. Dagdag pa ng matanda na matagal na din itong alam ang tungkol sa Garuda. Yon ang Diyos ng mga ibon na nanananahan sa isang islang matatagpuan sa tugatog ng kalangitan. Marami din itong pinanghahawakang impormasyon ukol sa nilalang na yon. Naniniwala rin ang matanda na ang mga bagay na ipinapamalas ni Simplicio sa kanila ilang buwan na ang nakakaraan ay totoo ngang parte ng kapangyarihan ng nilalang na yon. Sa makatuwid, ang hinahangad ng 3 albularyo sa kanya ay maipakita ang Garuda para makumbinsi ang kanilang mga mata na yon ay totoo at kapani-paniwala. Matapos naman itong marinig ni Simplicio, hindi naman siya nakaramdam ng kahit na anong pagkabahala. Nasisiguro niya kasi na totoo ang mga bagay na kanyang inilalahad sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya si Simplicio na tawagin ang nilalang na yon upang magawa na siyang mapagkatiwalaan ng mga albularyo. Kahit papaano kasi, naghahangad din siya ng makakasama at makakatuwang sa larangang kanyang pinasok. Upang magawa ng mga itong masilayan ng kanyang gabay, inilahad niya ditong kinakailangan nilang maghintay hanggang sa pagsapit ng gabi. Hindi kasi basta-bastang nagpapakita ang Garuda, gawa ng marami din yung binabantayang nilalang sa lugar nito. Nang marinig naman yon ng albularyo, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa kanyang nais. Sa pagsapit ng gabi, nang wala ng pasyente sa kanyang tahanan, tumungo sila sa isang malawak na lupain kung saan pinalilibutan ng mga hindi gaanong kataasang mga damo. Pagsilay ni Simplicio na maliwanag ang buwan sa kalangitan, dahan-dahan naman siyang lumuhod habang tinatawag ang kanyang gabay sa kanyang isipan. Ang 3 albularyo naman noon, walang ibang ginawa kundi ang dumistansya sa kanya habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat nilang unti-unti nang tumatayo itong si Simplicio habang nakapikit. Pagmulat ng mga mata nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila yung namumuti. Sa puntong yon, doon napagtanto ng mga albularyo na nasa kalooban na ng kanyang katawan ang kanyang gabay. Sa paglapit ni Simplicio sa kanilang kinaroroonan, tahimik naman niyang pinagmamasdan ang aksyon ng mga ito. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang naghihintay yon sa sasabihin niya, unti-unti naman siyang ngumisi habang nagwiwika ng, "Nasa loob ko na siya. Sige, magtanong na kayo. Lahat ng bagay na kinakailangan niyong malaman, sasagutin ko." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang inilabas ng mga albularyo ang kanilang mga armas. Sa isang iglap, pinalibutan nito si Simplicio habang nananatiling walang imik. Dahil sa pangyayaring yon, labis naman siyang nagtaka sa kadahilan ng hindi niya inaasahan ang ganoong kaganapan. Lumipas pa ang ilang minuto, narinig naman niyang nagwika ang isa sa mga albularyo ng, "Dalawa ang uri ng Garuda, Simplicio. Ang isa rito ay purong kanan, habang ang isa naman ay purong kaliwa. Ngayon mo patunayan sa amin na mabuti ang hangad at loob ng gabay mo." Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang dali-dali nitong pag-ihip ng mga palipad hangin sa paligid at mabilisang pagsugod sa kinaroroonan niya. Di pa man nakakalapit ang mga matanda, kitang-kita niya ang mga sandata nitong binabalutan ng sumpa. Habang pinagmamasdan niya ang paglapit ng mga ito, pinili niyang manatili alinsunod sa sinabi ng kanyang gabay. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang ng mga albularyo
nang masipat nila ang paglaho ng mga pinakawalan nilang usal at mga sumpang bumabalot sa kanilang sandata. Paglapat ng mga armas nila sa katawan ni Simplicio, ni hindi man lang ito bumaon, indikasyon na hindi tinatabla ng sumpa ng kanan ang gabay nito. Matapos ang pangyayaring yon, napatunayan ng tatlong matanda na nasa panig nga nila ang gabay ni Simplicio. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, masaya naman nilang inilahad dito na nagawa na nitong makapasa sa kanilang pagsubok. Nang marinig naman ni Simplicio ang sinabi ng matanda, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, "Sabi ko sa inyo nasa panig nyo kami." "Nga pala, dahil alam nyo na ang tungkol sa aking gabay, ano na ang mangyayari?" Maghintay ka sa aming abiso. Sa mga susunod na araw, merong magaganap na pagpupulong sa ating samahan. Siguraduhin mong pupunta ka doon. Seryosong sagot naman ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik na nga sila sa tahanan ni Simplicio. Ang kanyang gabay naman, lumisan na din sa kanyang katawan upang makabalik na sa kaharian nito. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang inisip si Simplicio kundi ang paghahanda sa papalapit na pagpupulong. Medyo nababahala kasi siya noon kahit papaano, gawa ng sa dinami-rami ng mga antingerong dadalo, siya lamang ang bukod tanging hindi nagsanay para makamit ang ganoong antas ng abilidad at kakayahan. Pagpatak ng huling Biyernes ng buwan, may bumisita sa kanyang isang mensahero na inutusan ng matandang albularyo. Inilahad nito sa kanya na magaganap ang pulong sa pagsapit ng gabing yon. Nang marinig naman ni Simplicio ang naging abiso nito, agad naman niyang inihanda ang kanyang mga gamit. Hindi na muna siya tumanggap ng pasyente sa tahanan nila, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na maaabala siya. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, pinili na niyang magpaalam sa kanyang pamilya. Nangako siya sa kanyang asawa na hindi siya magtatagal sa pulong na yon, lalo pat kung wala naman siya doong may aambag. Sa pagbagtas niya ng daan, hindi niya mawari ang kanyang nararamdaman. Napakalakas ng pintig ng puso niya na parabang mapapasabak siya sa isang digmaan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng para sa kanya, ordinaryo na ang pakiramdam na yon sa kadahilanang yon ang unang beses na makikiisa siya sa anumang pulong. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga niya ang bahay ng matanda kung saan bumungad sa kanya ang iilang mga antingerong may malalaking agimat na nakasabit sa kanilang mga liig. Habang binabagtas niya ang daan, hindi niya maiwasang mahiya sa kadahilanang pakiramdam niya siya lamang ang pinagtitinginan sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng matandang nagpatawag sa kanya, mahinahong nagwika naman siya rito ng, "Magandang gabi ho sa inyo, Manong. Mag-uumpisa na ho ba?" Oo, mag-uumpisa na. Nga pala, Simplicio, may dala ka bang armas dyan? Mukhang kakailanganin mo yan mamaya, sapagkat meron tayong pupuntahan. Sagot naman ng matanda sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad sa albularyo na wala siyang dala. Ang buong akala kasi niya, pulong lamang ang kanyang nag-iisang pakay noong mga oras na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng albularyo ang tungkol sa gagawing pag-usad ng kanilang grupo patungo sa kabilang baryo matapos maganap ang kanilang pagpupulong. Ayon dito, hindi lang pulong ang magaganap noong gabi, gawa ng meron silang nasagap na balita ukol sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Naniniwala ang matanda na ang mga nilalang na yon binubuo ng mga mangkukulam at mambabarang.
Nagiging sakit na kasi nila yon sa ulo noong mga nakaraang buwan dahil sa pambibiktima ng mga ito sa kanilang mga kababaryo. Dagdag pa ng albularyo, meron ding nakikisawsaw na mga aswang sa mga buntis na kinukulam ng kanilang mga kalaban. Matapos siyang marinig ni Simplicio, hindi naman siya nabahala kahit papaano sa kadahilanang nasa humigit 15 katao ang bilang nila noong mga oras na yon. Inaasahan niyang sapat na ang kanilang puwersa upang magapi ng walang kahirap-hirap ang mga nilalang. Subalit nang masipat ng matanda ang labis niyang pagkakampante, seryoso naman siya nitong tinitigan sa kanyang mga mata habang pabulong na nagwiwika ng, Huwag kang magpakakampante, Simplicio. Nabalitaan ko, 3 sa mga nilalang na yon, gabunan ng kanilang angkan. Yung isang mambabarang, dati ring babaylan na tumalikod sa kanyang karunungan. Kung mamaliitin natin sila, paniguradong marami sa ating mga kasama ang malalagas bago pa man tayo makagawa ng hakbang. Dahil sa sinabi nito, minabuti niyang wag nang sumagot sa albularyo. Hindi niya na kasi alam kung ano pa ang kanyang sasabihin roon, lalo pat yon ang unang beses na mapapasabak siya sa digmaan. Sa pag-uumpisa ng kanilang pulong, karamihan sa mga paksang kanilang tinatalakay ay kung papaano pasukin ang pugad ng kanilang mga kalaban. Lahat ng mga antingero at albularyong naroon, mariing sineryoso ang bawat impormasyong ilalahad ng kanilang mga mensahero. Sa pagtatapos ng kanilang pagpupulong, naglaan sila ng ilang minutong katahimikan para magdasal ng taimtim. Lahat sila humingi ng gabay sa Ama upang makauwi ng ligtas bago sumapit ang umaga. Maya-maya pa, nang makapaghanda na ang grupo nila, walang pag-aalangan naman nilang tinahak ang daan patungo sa kabilang baryo. Hindi sila nagdala ng kahit na anong gaserang magbibigay ng liwanag sa daan dahil sa madali yung matutunugan ng mga nilalang. Naging maayos din ang kanilang paglalakbay noon kahit papaano, gawa ng medyo maliwanag ang buwan sa kalangitan. Makalipas lamang ang kalahating oras, narating na nga nila ang kabilang baryo. Hindi pa man sila nakakatungtong sa daang nag-uugnay dito, ramdam na nila ang bigat ng presensya sa paligid. Maya-maya pa, nang masipat nila ang isang tahanang naroon malapit sa may palayan, sinubukan nila yung lapitan ng hindi natutunugan. Subalit bago pa man nila yon maisakatuparan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang iilang mga aswang na dahan-dahang tumatayo sa putikan. Nanlilisik ang mga mata nito habang patuloy yung nakatitig sa kanilang grupo. Ayon kay Simplicio, hindi hamak na mas marami ang pangkat ng nilalang na yon kumpara sa kanila na siya namang labis nilang ikinagulat. Alam nilang wala na silang pagpipilian noong mga oras na yon kung kaya't pinili nilang maghanda. Pagkarinig nila sa atungal ng mga nilalang, sabay-sabay naman silang nagpalipad hangin ng mga usal sa paligid at kasabay nito ang walang pag-aalangan nilang pagsugod. Sa paglapat ng kanilang mga armas sa mga kuko ng mga aswang, hindi nila maipagkakaila ang tinatangang lakas ng mga ito. Maging ang matandang albularyo noon ay hindi mapigilang magulat sa kadahilanang hindi nila inaasahan ang lakas na ipinapamalas ng mga aswang. Kahit may mga usal na kumakalat noon sa hangin, nakapagtatakang hindi rin yun tinatablan. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad namang humingi ng tulong si Simplicio sa kanyang gabay upang mailigtas ang mga albularyong nasa bingit ng kamatayan. Pagkarinig niya ng mga kakaibang usal na pumapasok sa kanyang isipan, dali-dali naman niya yung iniihip sa kanyang talibong na tinatangan. Matapos niya yung gawin, buong tapang na niyang sinugod ang mga aswang. Paglapat ng kanyang talibong sa katawan ng isa sa mga ito,
laking gulat na lamang ng kanyang mga kasama nang masipat nila yung tumagos ng walang kahirap-hirap sa mga animoy malakalabaw na balat ng mga nilalang. Matapos nilang masilayan ang kaganapang yon, doon nila napagtanto na tanging si Simplicio lamang ang merong kakayahang paslangin ang mga nilalang na yon. Upang magtagumpay sila sa digmaang yon, ipinain nila ang kanilang mga sarili upang magawa ni Simpliciong malipol ang mga ito. Habang pilit isinasakatuparan ng mga albularyo ang kanilang plano, may mangilan-ngilan sa kanilang namatay dahil sa ginawang pagtulong-tulong ng mga aswang. Mahirap yung tanggapin para sa kanila pero wala silang pagpipilian kundi ang lumaban. Lumipas pa ang ilang minuto, matagumpay namang nalipol ni Simplicio ang mga aswang na lumitaw sa putikan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman nilang nilapitan ang mga albularyo at antingero na humihingi ng tulong. Hindi pa man noon sumasapit ang 10:00 ng gabi, 4 na sa kanilang panig ang nalagas. 3 sa mga ito, malubhang nasugatan at hindi na makakalaban pa. Dahil sa pinsalang tinamo ng kanilang grupo, tanging si Simplicio na lamang at ang matandang albularyo ang nagpatuloy ng kanilang plano. Bagaman inaasahan nilang marami pa sa mga nilalang na yon ang makakaharap nila sa daan, wala silang pagpipilian, gawa ng sila ang nag-umpisa ng digmaan. Kung pipiliin man nilang umatras noong gabi, paniguradong marami lang sa kanilang hanay ang mas lalo pang maghihirap at malalagas. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang paghingi ng tulong ni Simplicio sa kanyang gabay. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, yun na lamang ang nag-iisang maaari niyang magawa. Maya-maya pa, nang marating na nila ang likurang bahagi ng baryo, bumungad sa kanila ang babaylang mambabarang na pinaiikutan ng mga gabunan at mangkukulam. Nag-aangil yung nakatitig sa kanila na para bang hindi na ito makapaghintay na kitilan sila ng buhay. Pagsilay naman ng matandang albularyo sa kanilang kalaban, napatitig na lamang ito kay Simplicio habang nagwiwika ng, Simplicio, kapag nasukat na natin ang mga lakas nila at napagtanto mong wala tayong laban, tumakas ka na. Isasakripisyo ko ang buhay ko para makabalik ka sa ating grupo. Palubog na din naman ako, Simplicio. Ilang taon na lang ang ilalagay ko sa mundong ito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nag-alangang yakapin ng matanda. Sa isip-isip niya, hindi niya kakayaning iwan ito, lalo pat yun ang dahilan kung bakit natanggap siya ng mga albularyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, humiling si Simplicio sa kanyang gabay na tanggalan ng mga abilidad ang kanilang mga kalaban. Pagkarinig ng garuda sa kanyang panalangin, laking gulat na lamang ng babaylang mambabarang nang bigla nitong maramdaman ang dahan-dahang paglaho ng kanilang mga karunungan. Sa isang iglap, nasilayan nila sa katauhan ni Simplicio ang pinakamasamang kaanyuan ng garudang nahahanay sa mga diwatang may kontrol ng kapangyarihan ng kanan at kaliwa. Pagramdam din ng albularyo sa presensyang nananalaytay sa katauhan ni Simplicio, doon ito napagtanto na ang gabay nito ay ang 2 garudang magkaiba ang tinatangang kapangyarihan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naglaon, bumagsak sa lupa ang mga gabunan habang patuloy na naghahabol ng kanilang mga hininga. Sa isang iglap, nawala ang kakayahan nitong makipaglaban sa kanila. Gawa ng naikulong na ng mga garuda ang mga kakayahan nila. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, iniutos ni Simplicio sa matandang albularyo na tigalpuhin at itali ang mga ito. Matapos siyang maisakatuparan ng matanda, dali-dali naman nila yung dinala patungo sa kinaroroonan ng kanilang pangkat.
Upang hindi na malagay sa alanganin ng kanilang grupo, inabisuhan niya ang iilang antingerong may lakas pa sa kanilang mga katawan na sila na ang bahalang magpataw ng parusa sa mga nilalang. Hanggat maaari kasi, pinipili niyang dumistansya roon, gawa ng hindi niya alam na baka may nakatago pa palang alas ang mga mambabarang. Upang wala nang makaalam sa pangyayaring yon, nagpasya si Simplicio na dalhin ang mga ito sa paanan ng isang bundok para doon na ilibing matapos nila yung paslangin. Halos inabot sila ng ilang oras kakalakad noon, masiguro lamang na ang lugar na kanilang napuntahan ay madalang kung daanan ng mga ordinaryong tao. Inaasahan na kasi nila na lalaganap ang baho ng mga ito sa oras na mag-umpisa na yung mamulok. Kung hindi nyo kasi na itatanong, 10 beses na mas mabaho ang bangkay ng aswang kung ikukumpara sa ordinaryong bangkay ng tao. Hindi rin ito basta-bastang nabubulok dahil sa mga karunungan nilang nanunuot sa kanilang mga kalamnan. Matapos nilang mapaslang ang mga nilalang na yon, nakilala si Simplicio sa kanilang samahan bilang isang dalubhasang albularyo. Itinuring din siya ng mga tao nakakakilala sa kanya bilang isa sa mga pundasyon at pinuno ng kanilang grupo. Magmula noong nangyari ang insidente, marami nang bumilib at mas nakipaglapit kay Simplicio. Sa paglipas pa ng panahon, nakilala siya bilang isang mahusay na antingero na ginagabayan ng Garuda, nakilala bilang isang Diyos ng mga ibon. Okay, opinyon ko sa kwento. Buti na lang hindi to naging series. Alam niyo kung bakit? Sobrang hirap banggitin ng pangalan ni Simplicio. Nakakailang ulit ako niyan, lalo na kapag magsisimula sa tapos sa si Simplicio, di ba? Medyo nararatel ako. Pero ang masasabi ko lang dito, sobrang ganda ng kwento na to. Maganda sana kung gawing series to kung hindi lang mahirap banggitin yung pangalan ng bida natin eh. Pero anong gagawin natin? Hindi naman natin pwedeng baguhin yun eh. Yan talaga yung pangalan nun eh. Pero sa pagkakaalam ko kasi, yung Garuda, alam ko talaga Diyos to ng mga ibon. Pero nababanggit dito sa kwento, para siyang uri ng engkanto, di ba? Tapos kaya niyang taglayin yung kaliwa at kanan na karunungan. Alam ko ang mukha nitong Garuda yung mukha nito ibon, tapos yung katawan tao. Alam, kung naglalaro kayo ng ML, kilala nyo si Kaja ba yun? Kaja? Yung nanghihila. Alam ko ganun itsura nitong mga Garuda Sa pagkakatanda ko lang Pero nakahana ito sa mga matataas na uri ng anghel. Pero kung mali ako, pakicorrect pa rin kung talagang engkanto lang ba siya o kinikilala siya bilang Diyos. Pero overall, sobrang ganda ng kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.